Hello po, John Mercasso po ulit ng JC Trading dito sa Kobe, Japan. At nandito na pumuli ako sa inyo para magpakita ng isang old model na Isuzu dump truck. At ito po ay 35 years old. Okay, so samahan niyo po ako at adi pong ikutan. Okay, so puntahan po natin yung 35 years old na Isuzu dump truck. Ito po siya. Okay. So ito po ay 10PC1 engine. At naka-check po tayo ngayon. At naligaw ito ngayon sa auction. At since marami po mayroon gusto sa inyo ng mga old model. At mas marami nakakabisado ng mga old engine po, no? Okay, kaya ito po, i-share ko ulit sa inyo. At ipong pag-usapan. Okay, so yan po, so ito ang kanyang old emblem ng Isuzu, obviously old model. Ito square light po siya. Okay, so ang old model na grill, ito po ang itsura. Imagine yung mga modelo na po, no, ibang iba na ang pinagmulan niya. Ito ang old grill niya, no. Okay, so tignan po natin ang interior at ang auction sheet. So ayan po. So kapag old model, yan ang mapupuna po natin. Manipis ang manibela. Okay, so ayan po ang kanyang old emblem. Okay, so ayan po. Okay, so at least meron pa rin siyang ano, no? Meron siyang back bed. Okay, so ayan kanyang ventilation. Okay, so ayan po kanyang old dashboard. Okay, so ayan ang kanyang mileage, 344,000. Okay, 717. Okay, so tingnan po natin ang options. Okay, so ayan po. Ito ay grade 3, good grade. Okay, meron lang po siyang power steering noise daw. Around engine oily. Okay, so ayan po. 344,000 mileage. 6-speed manual. Okay, diesel engine. So ayan, PC1 daw ang makina. Okay, so engine displacement, hindi nila na isulat. So, doon po sa nakakabisado po ng engine displacement, itong old model na CXJ19J. Paki-comment down below na lang po, no, kung ilan po ang engine displacement ito. Okay, so patulong na lang po. Okay, so ayan, yan po ang kondisyon itong 35 years old na Isuzu dump. Yan po, no? Yan ang code ng 1987. Okay, 62. Okay, so yan po. Tignan po natin ang engine bay muna. Okay, so ito po ang engine bay, itong 10PC1. Okay, so meron lang po siyang bahid ng tagasan lang dito. Makalawang na ito. Ayan po. Isa sa pinaka matanda po na makina ito, no? Ang 10PC1. Bago sumunod ang 10PD na. And then ang 10PE. So ayan po. Inatis sa kabilang site. Okay, so dito naman. And then, kalawang na rin ito. Okay. So, ito ang engine bay. Dito, wala naman tagas. Tuyo naman. Okay. So, ayan po. Okay. 10PC. Medyo hindi na narinig. Okay. 10PC1. Okay. So, ayan po ang engine. Itura. Aking
inangat na muna yung dump box. Kasi mahirap po, kailan dalawang kamay ang pag-angat ng control po nito, no? So yan. So ito po ay hindi palaka kundi butterfly type ang kanyang boom, kaya okay po siya. Pasado ito sa mga buyer. Okay. At the same time, ito pong kanyang bisagra ay naka-inline sa ibabaw po ng chassis. Isa rin po yan sa hinahanap po ng mga buyer. Okay. So, pag yung hanger type, nandito po yung bisagra, ayaw po nila yon. Dahil ito po daw ay mas malakas, ano? Okay, so mas matibay dahil naka-inline sa ibabaw ng chassis. Okay? So, in fairness, ang loob at labas ng chassis niya ay makinis pa rin po. Kahit 35 years old na itong unit. Ayan. Mga minor rust lang po ito, no? Ang kalawang. Hindi pa po siya bumubula ang kanyang kalawang, no? So minor rust lang po ito. Okay? And then ang kanyang molye ay nakadistansya pa po. Hindi pa siya dikit. So another good, no? Good condition. Pag hindi pa sayad sa chassis ang kanyang leaf spring, okay? So yan po. Okay, so ang size ng gulong niya ay 10.00 R20. So yan po ang size ng gulong niya, no? So sa harap, ganun din ba? Ayun. Bahagyang maliit pala. So ang harap niya ay 11R22.5. Okay, so ang likurang gulong ay bahagyang maliit, R20 lang po. So hindi pala siya pare-pareho, ano? Okay, so yan po. Tingnan natin yung sahig. Yan, medyo bahagyang maalon. Hindi siya panday. Pero normally, ganyan naman po talaga. So, bihira na po ngayon talagang super smooth na flooring. Okay? So, yan po. Siya ay swing type na tailgate. Hindi po siya quarry type, ano? So, yun. Hindi nang gusto ng buyer yung ganito pong type na tailgate. Okay? So, meron kasing quarry type. Okay, so dito naman ang kabilang side, makinis din po. Sa kabilang side na loob, okay din. So ayan, wala po siyang spare tire. Okay, so ang ilalim niya, okay naman. So ayan po. Okay, so try po natin na start naman ang engine. Marinig po natin na andar ng makina. Sa umpisa, upunan niya medyo mausok. Kasi nga medyo may katandaan na po itong unit, ano? Ayan. Medyo mausok na po siya. Okay, so try po natin yung revolution. Medyo mausok, pero pag tagal-tagal nawawala naman po. So sa palagay ko, mukhang okay naman. Tama po ba ako? And then, wala naman ingay. Walang kalampag. Okay? So ayan. Okay. So ayan po. Okay naman itong unit, kahit 35 years old na.
Okay, so at least meron po ako sa inyong napakita na ganito, old model. Okay. So, yan. So, po sa mga nakapagmaneho na po ng ganito na 10PC, 1 engine, at kung meron pa po kayo ngayon na ganitong truck, just comment down below. Share your experience po, no? Sa kung ano po ang masasabi nyo sa ganitong makina. Pero I'm sure malakas po ito, eh, no? Dahil full mechanical engine. Okay, so maraming salamat po muli sa inyo. Ito po sa bago, paki-like, subscribe, at paki-hit na rin po ang notification bell para sa susunod video ay ma-notify po kayo. Okay? So, baba po natin itong dump box. Nakakalimutan ko. Okay? Ayan. Okay, so maraming salamat po muli. John Marcas from JC Trading, dito po sa Kobe, Japan. God bless po. Sayonara.